Welcome back to QrepubliC. Today is March 19th, 2021, Friday. News coming from business.inquirer.net. Asia markets retreat as rate fears Trump recovery optimism. So kahapon po, nabanggit natin na itong si Federal Reserve had their forecast na magiging maganda yung economic condition ng US due to the stimulus given to the people as well as enlighten up their situation when it comes to the lockdown. However, hindi pa rin po nawawala yung worries ng ating mga investors na maaaring sinasabi lang po ito ng Federal Reserve na magiging maganda yung economic condition as well as yung pagiging stable ng interest rates. Maaari daw na itong monetary policy ng Federal Reserve ay mag-result ng more inflation where sooner or later na magiging dahilan po ng pagiging apektado pa rin ng mga interest rates. So ito po yung kinakatakot ng ating mga investors. So in short, wala pa rin po tayong stability na makita sa ngayon when it comes to US economic condition, and because of this, damay na naman po yung ating mga Asian markets including us. So move forward naman po tayo dito kay AC Energy. So ito po news natin for AC Energy. Magkakaroon po sila ng annual stockholders meeting on April 19, 2021. And ilan po sa kanilang agenda is yung pag-i-increase nila ng kanilang authorized capital stock from 24.4 billion pesos magiging 48.4 billion pesos po ito. Pati na rin po yung issuance nila ng 4 billion common shares to Iran investment, and yung pinaka-aabangan po natin na FOO na 2 billion common shares. So ilan po yan sa kanilang mga i-discuss sa kanilang annual stockholder meeting on April 19, 2021. So dito naman po kay dito, so meron po tayong clarification of reports from GMA News. So konting background lang po muna tayo. So on March 17, inaprobahan po sa second reading ng Senate yung renewal ng application ng dito for 25 years. And to be specific, House Bill number 7332 yung inaprobahan sa kanila, wherein pwede na sila mag-construct, establish, install, maintain, and operate wire or wireless telecommunication system in the Philippines. However, they are still prohibited in leasing, transferring, or selling, granting the unstructured or assigned the franchise rights or privileges or its controlling interest with prior Congress approval. So ito po yung gustong i-clarify ni dito CME kasi wala silang prior Congress approval. So kung makikita niyo po dito sa bottom ng ating screenshot, hinighlight po nila or binold po nila yung word na without Congress approval. So yan po yung latest na news natin dito kay dito CME. Dito naman po kay Basic Energy Corporation, ang latest news po natin dito is si Director Tan ay nagbenta ng 36 million shares kahapon. So March 18, nagbenta po siya ng 36 million shares at the price of 0.80, and yung direct shares po niya na natitira is 1 million shares na lang po. Ayan naman po yung update natin kay BSC. And for NIKL, so just to be aware, yung dividend ex date po niya is coming this coming Monday, March 22, 2021. So meron po bang nag-participate sa atin dito today? And if ever man meron po, be extra cautious on Monday. Revisit nyo po maigi yung ating trading plan. Kasi meron po tayong chance na bumaba yung price natin dito kay nickel on Monday, especially with the kind of situation na meron tayo ngayon sa ating market, sa ating PSEI. So alam natin, for the past 3 trading days, tumaas yung ating PSEI. Then ngayon nag-pullback na naman tayo. So maaari po talaga or malaki po talaga yung chance na magkaroon din tayo ng pagbaba ng price kay nickel this coming Monday. And anyway, yung mga stocks na i-discuss po natin for today, these are dito CME,
Merrimart, AC Energy, PHA, Apollo Global, Basic Energy Corporation, TBGI, NIKL, and COSCO. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And before we start, I would just like to say thank you for your usual support, especially po sa mga nagla-like sa ating mga videos kasi napakalaking tulong po niyan para ma-promote po yung ating channel sa ating mga co-traders or investors na gusto ng daily updates sa ating market. And syempre, especially po sa ating mga viewers na sinusuportahan po yung ating mga ads sa ating mga videos. Napalaking tulong din po niyan para mas lalo po tayong ma-inspire sa paggawa ng mga future videos at mas lalo po nating pagbutihin pa. So maraming salamat po sa inyo. Sir Ruel Taneo, keep safe sir and enjoy your weekend. I think start na today yung weekend natin dyan, Friday. Kay Ma'am Angelita Espallardo, Claire Marita, kay Sir Eller Fontamillas. Sir, send my regards to your wife and to your daughter na rin po. Kay Tau Tau Birok. Sir, if approve po sa inyo yung review natin kay TBGI, please don't forget to like yung ating video and share nyo na rin po if possible. Kay Ma'am Jen, hello sa iyo ma'am. Kay Sir Juno Jules, happy weekend sa inyo ni Ma'am Rose. Hello sa iyo Ma'am Rose. And hopefully Friday, Saturday din yung weekend natin yan para more on bonding and less kahit papano. Ma'am Jane Kanggaida, thank you rin po. Eduardo Fetisanan, Roji Mark, ZF4EK, Greg Harris, Dan Jimenez, Homer Nang, Sir Wilson Ong. Kamusta ka sir? Medyo hindi ko napapansin yung ticker so wala po tayong idea sa question natin. So keep safe sir and happy weekend. Kay Gamer Girls, hello sa iyo ma'am and extra cautious po kay NIKL this coming Monday. Manuel Torno, Hilroy, happy weekend sir and God bless always. And ganoon din po sa ating mga silent watcher dyan. Hello po sa inyo and nawa po yung makatulong po tayo sa inyo kahit papano. And comment lang po kayo dito sa ating comment section in case may gusto po kayong ipa-review na stocks para kahit papano po mabigyan natin kayo ng ibang perspective or confirmation if by any chance. So happy weekend po sa inyo and keep safe po tayong lahat. Dito CME close today at 10 pesos. Meron po tayong pagbaba na 4.94% from its previous closing price. Around 10.52 number of trades po natin 10,330. And dito po sa ating chart, mapapansin po natin na malakas pa rin yung ating resistance dito banda sa ating moving average 111.12 area. And yung malakas na support natin is dito banda sa 8.97 area. So nabanggit po natin sa ating mga previous review na nababawasan po tayo ng selling pressure dito kay dito CME. And actually kahit today makikita natin yung ating histogram is lumiliit. Kumbaga nababawasan pa rin tayo ng selling pressure consistently on a day-to-day basis. Kaya lang kasi malakas pa rin yung ating selling pressure dahil mahaba pa rin yung bar niya and nandito tayo sa 0.52 area. And if we are going to check our stochastic or RSI indicator, makikita natin na consistent din tayong parang nagkakaroon ng sideways dito sa mababang position or mababang area ni stochastic. So currently nandito tayo sa level 20. So if we are trying to accumulate shares kay dito CME, so we know na meron tayong matinding resistance dito sa 11.12 area and meron tayong matinding support naman dito banda sa may 8.97. So titingin tayo malapit sa support area, pero it will still be your decision kasi syempre in the median line pwede na tayong mag-accumulate ng shares. So agad dito 10 peso below pwede tayong mag-accumulate ng shares, pero magiging mabagal yung takbo ni dito CME kasi malakas pa rin yung selling pressure na nakikita natin, and at the same time
ito namang volume natin is lumiliit. So ito talaga yung sign na nagkakaroon tayo ng consolidation dito CME in the short term. So hindi na tayo nakakita ng volatility sa kanya agaya na itong mga malalaking volume na nakita natin. So nagkaroon tayo ng stop dito sa ating volatility noong March 16. So in the short term, ito yung nakikita nating strong support and strong resistance. Kaya lang kung titingin tayo dito sa ating monthly time frame, so makikita natin dito na nandito pa rin yung ating Darvas box na na-breakdown ni dito CME, and currently na nagte-trade tayo in between the Darvas box and the uptrend channel. So kung titingnan natin siya sa monthly time frame, napakapangit na itong candlestick na ginawa natin for the month. So very bearish siya. And dito tayo ngayon nagkakaroon ng sideways in between 8.97 and 11.12. Chances are pwede tayong bumuo ng lower high dito kay dito CME on its monthly time frame. So kung lower high yung gagawin natin, ang possible na high na maabot natin is dito banda sa 12.60. So kung nag-accumulate kayo ng shares and nagsiset kayo ng target price, medyo magiging matinding resistance tong 12.60. Well, of course, meron tayong resistance dito sa 11.60 area. Kaya lang, chances are kasi napakatinding bearish candlestick na to, and baka bumuo tayo ng ating lower high this coming April. Kasi nasa March 18 or March 19 na tayo currently. So in the next month, we are speculating kahit magkaroon tayo dito ng green candlestick, or kung di man tayo magkaroon ng green candlestick, ito yung ating magiging parang intramonth na pwedeng maging high 12.60. So we still need to be careful dito ay dito sa CME, kasi nakikita natin dito sa ating monthly time frame is talagang napakatindi ng kanyang bearish candlestick, and nag-hold on lang tayo dito sa 8.90. So kumbaga parang nagkakaroon tayo ng consolidation dito, and yun nga po yung ating lower high na pwedeng i-create in the coming month of April. Kung di man April, pwedeng May, dito tayo magkaroon ng lower high dito banda sa 12.60. So ito yung magandang target natin, and baka dumiretso pa rin po tayo dito sa ilalim in the next months after po niyang ma-reach itong 12.60. So baka ito pa rin yung sundin na ating uptrend channel dito kay dito CME in the monthly time frame. So be very careful lang, kasi yung nakikita natin dito sa ating daily time frame is just a short term. So possible na nakikita natin dito na mayroon tayong uptrend channel, pero yun nga, doon sa ating monthly time frame, kitang-kita natin na very bearish candlestick. So normally kapag very bearish candlestick yung nangyari, pwede siyang masundan ulit ng another bearish candlestick or bumuo siya ng lower high. So that's why we have to be careful dito kay dito CME. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merrimart close today at 4.92. Meron po tayong pagbaba na 2.19% from its previous closing price, around 5.03. Number of trades po natin 2,750. And dito naman po kay Merrimart, meron tayong ino-observe na uptrend channel sa kanya. So makikita po natin yan dito sa ating monthly time frame. Pero gaya po ng review natin kay dito CME, meron din siyang matinding bearish candlestick. So chances niyan, bumuo rin po siya ng panibagong lower high dito kay Merrimart, pero dito yan banda sa may 5.60. So malaki-laki naman yung difference niya from 4.92 area, or sabihin na natin 5 peso area. Nakikita natin na possible na next high na gawin ni Merrimart on its monthly time frame is dito banda sa 5.60. And if that ever happens, nasa loob pa naman tayo ng uptrend channel, kasi consistent naman yung ginagawa natin kay Merrimart. And then, kapag bumuo na tayo dito ng 5.60, chances niyan magkaroon ulit tayo ng pullback on next month. Pero re-reviewin pa rin po natin yan kung i-maintain ba ng ating market itong ating uptrend channel. Pero so far, maganda yung tinatakbo ni Merrimart dahil na-maintain naman natin itong ating uptrend channel. And then at the same time, nasa lower end tayo, kumbaga malapit tayo sa border. And nakikita rin natin, just like dito CME, lumilit yung ating volume. So nagkakaroon tayo ng consolidation. Pero dito nakikita natin na meron tayong naging low dito banda sa 4.50 area, which is also possible na pwede ring marating ng ating market in the next coming trading days. So itong border na to is just our guide. Pero yung better price pa rin natin na pwedeng ma-observe itong si Merrimart is dito banda sa 4.50
kasi nagko-consolidate nga tayo while we are having a strong resistance dito banda sa 5.12 areas. And if we are going to check our stochastic indicator, so since February 24, so parang last week pa po ng month ng February, nandito na tayo sa lower part ng ating stochastic. So panay oversold lang po yung ginagawa natin dito kay stochastic. So nakikita natin yung mahina momentum ni Merrimart. While we are seeing na nababawasan yung kanyang selling pressure and nag-attempt mag-cross up itong si blue line dito sa ating red line. Kaya lang, be mindful kasi last time na nag-crossover tayo is parang ilang trading days lang or parang nag-flatline lang siya. So ito po yun. So 4 trading days lang siya nandito sa ating upside area and then nag-cross down pa rin siya kasi malakas pa rin yung selling pressure. So more on consolidation yung nakikita natin and more on maintaining naman itong ating uptrend channel. Pero syempre, we still need to be careful kasi kagaya ng review natin ngayon dito sa bearish candlestick yung ginagawa natin for this month. And then chances are magkaroon ulit tayo ng panibagong bearish candlestick or kundi naman is bumuo tayo ng ating high dito banda sa 5.60. So ayan po yung magandang target price na nakikita natin dito kay Merrimart kasi may resistance nga rin tayo dito sa 5.12 pero more likely in the coming trading days or in the coming trading weeks is ma-breakout natin siya and then ito yung ating next na maging matinding resistance and then kapag na-reach natin itong 5.60 area and then magkaroon ulit tayo ng pullback. So yan yung magandang target kay Merrimart as of the moment. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. AC Energy close today at 7.06. Meron po tayong pagtaas sa 1.15% from its previous closing price around 6.98. Number of trades po natin 5,250 and dito sa ating chart meron pa rin po tayong strong resistance dito around 7.50 area and strong support around 16.74 area. Kaya lang itong si AC Energy meron siyang magandang uptrend channel sa ating monthly time frame. So kung i-compare natin yung kanyang uptrend channel sa pag-review natin kay Merrimart kanina, ito hindi siya ganoon katinding bearish candlestick kasi nakita natin kay Merrimart ganito katinding bearish candlestick and then yung ginawa ni AC Energy on next month is gumawa siya ng kanyang lower high. So ito rin yung possible na pwedeng mangyari kay Merrimart, gumawa siya ng panibagong lower high on the coming next month and then after that pwede ulit siyang gumawa pa ng pag-pullback sa kanya. So ito naman yung naging high ni AC Energy 7.50. So maganda yung pag-support ng market dito kay AC Energy kasi na-maintain natin itong kanyang uptrend channel dito sa kanyang monthly time frame. And bisitahin lang natin yung ating MACD dito kay AC Energy. So maganda rin yung ginagawa ng ating market dahil nagkakaroon lang tayo ng average dito sa kanyang histogram. So dito sa monthly naka-crossover yung ating blue line dito sa ating red line. So meron siyang magandang space between the blue line and the red line and yung ating MACD is nandito sa ating positive side. So maganda po yung tinatakbo ni AC Energy into its monthly time frame. And dito naman sa ating daily time frame, nakikita rin natin na tuloy-tuloy rin po yung pagbawas ng kanyang selling pressure. So from March 9, 2021, every day, consistent po na nababawasan yung ating selling pressure and nakita po natin na malapit nang mag-crossover itong si blue line dito sa ating red line. And unlike dun po kala dito CME, pati kay Merrimart, if we're going to check the stochastics and the RSI indicator, nasa mataas na part po tayo. Dito kay stochastics, nasa level 70. So yung lower half ng ating chart, dito sa kay stochastic is nagkaroon tayo ng breakout. And dito naman sa ating RSI indicator is attempting na tayo to break out itong kanyang lower half dito sa level 50. So maganda po yung tinatakbo ng market dito kay AC Energy. So if we are trying to accumulate shares dito kay AC Energy, nakikita natin na gumaganda na yung kanyang volume. Dumadami na po ulit yung ating support and more on buying volume yung nangyayari sa ating net volume while may crossover pa rin yung ating moving average na dito sa ating moving average 20 pero nag-a-attempt naman po siyang mag-crossover. So be mindful lang dito sa 7.50 area. Dito tayo nakita ng matinding resistance. Pero dito rin, banda dito sa area na to around 7.15, meron na rin tayong resistance dyan na pwedeng
pwedeng ma-experience. So, pwede tayong mauntog dito, just like what happened today. Nagkaroon lang tayo ng high na 7.15, then nag-pullback tayo ng 7.06. So, nakikita natin matinding support dito, 6.74. Pero for the past 3 trading days, ito na yung mini-maintain natin, moving average 50, dito banda sa may 6.88 area. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. PHA close today 2.13. Meron po tayong pagbaba na 5.75% from its previous closing price around 2.26. Number of trades po natin 3,050, and dito po sa ating chart meron po tayong resistance ngayon around 2.17 and support around 1.96 area or banda sa 2 peso area natin. Checking our stochastic indicator, so same thing yung na-observe natin dito. Pare-pare sila, halos sila dito sa ME pati ni Merrimart na merong mababang paggalaw sa ating stochastic na chart. From March 5 up until today, nandito lang tayo. It looks like nagkakaroon tayo ng sideways or nandito tayo banda sa ating lower area near the oversold area, while we are observing na meron pa rin po tayong pagbawas ng selling pressure everyday, pero malakas pa rin yan dahil mahaba pa rin yung bar na nakikita natin. So meaning to say yung space ni blue line and red line is masyado pang malaki. So meron naman tayong binubuo ditong Darvas box kay PHA, and in the short term meron naman tayong nakitang uptrend channel, pero nakikita natin na malakas pa rin yung resistance natin dito banda sa 2.30 area. So nakikita natin magandang position dito kay PHA, still 2 peso area or near dito sa ating moving average 100. By the way, medyo in-update natin yung ating Fibonacci. Ginawan po natin siya ng Fibonacci level dito sa kanyang Darvas box para mas mag-fit po siya. So we have to be cautious dito kay PHA kasi nakikita natin na mukhang bumababa siya dito sa ating Darvas box. Pero syempre, sabi nga natin, pwede tayo mag-start ng mag-accumulate ng shares sa ating mga stocks sa median line niya or more likely in banda dito sa ating strong support dito sa ating moving average 100. Pero makikita rin natin na nag-average na yung ating volume, so nagkakaroon tayo ng consolidation, pero magiging mahina yung paggalaw niya, hindi siya ganun kabiglaan na. That's why mas maganda kung makaka-position tayo sa magandang area, especially dito kay PHA. Ang nakikita natin is dito banda sa 2 peso area kasi dito malapit yung ating moving average 100, and dito tayo nagkaroon ng last support. So ito yon, short term meron tayong uptrend channel na nakikita, pero nakikita natin na matindi pa rin yung bearish candlestick natin dito, and chances are bumaba pa tayo ulit dito sa area na to. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo Global close to the 0.1860. Meron po tayong pagbaba na 3.12% from its previous closing price around 0.1920. Number of trades po natin 2,120, and currently dito sa ating chart meron po tayong resistance around 0.1960 and support around 0.1820. Balikan lang po natin si Apollo Global dito sa ating monthly time frame. So ginawa po nating mas concise yung ating Fibonacci dito kay Apollo Global. So sinukat po natin yung ating 3 consecutive months na candlesticks from this low na 0.1380 and this high na 0.2550 para po mas mag-fit siya for our candlesticks currently. And dito po sa ating monthly time frame, makikita po natin na nagkaroon po tayo ng breakout dito sa ating uptrend channel, and ngayon naman po is breakdown for the month of March, and nakikita natin na nagdi-diminish yung ating volume, so yung volatility niya is medyo nawawala, so nagkakaroon tayo ng more stability dito kay Apollo Global. So on its monthly time frame, makikita natin na nagme-maintain tayo ng support dito sa 0.16 area, or kumbaga nagtitrade tayo dito above the midline, so near the upper part ng ating uptrend channel. So balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So dito naman po nakita tayo ng uptrend channel kay Apollo Global on its short term dahil nagpo-form na po tayo ng ating mga higher lows. Pero makikita naman natin na matindi rin yung ating resistance dito banda sa 0.1960. So ang makikita po nating support dito is dito banda sa ating moving average 100 dito sa ating yellow line. So ayan po yung magandang sundan natin. So wag kagad tayo mag-generalize na nakita tayo ng uptrend channel. Mas maganda
ito po yung sundan natin, itong si moving average 100. So maganda naman, nagme-maintain tayo ng mga ating mga higher lows and nakikita natin na ito yung ating nagiging sideways movement. Pero mayroon ding chance na pwede natin siyang i-breakdown. So kapag nagkaroon tayo ng breakdown dito, near the moving average 100, dito banda sa 0.1780, maganda rin po mag-accumulate ng shares dyan. While we are seeing na meron tayo ditong matinding resistance around 0.19 area. Actually, maganda ng mag-accumulate ng shares kay Apollo Global, then pa-trading muna yung gawin natin. Kasi from this low up until this high, makita natin na meron tayong 7% na pwedeng i-gain. Or kapag bumababa pa siya dito further sa ating 0.17 area, 12% na rin yan. Depende na rin po sa inyong magiging trading plan. Pero as much as possible, let's try to buy near dito sa 0.1820 area para mas magkaroon tayo ng magandang position dito kay Apollo Global. Kasi kung titingnan natin, consistent pa rin tayo nagtitrade dito sa ating lower part ng ating chart. So more on the oversold area. However, nakita nga tayo ng pagbawas ng ating selling pressure from March 10. Pero matindi pa rin yan kasi malaking bar pa rin yan and malaki pa rin yung space natin between the red line and the blue line. So magiging mabagal yung takbo ni Apollo Global. So kapag mabagal siya, mas maganda kung nasa magandang position tayo para if ever man hindi tayo mainip at hindi tayo maipit dito sa bandang higher part, which is yung nakikita natin dito banda sa 0.19 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Basic Energy Corporation close at 0.74. Meron po tayong pagbaba na 5.13% from its previous closing price around 0.78. Number of trades po natin, 3,430. And dito po sa ating chart, meron tayong resistance around 0.79 area and support around 0.70 area. So balikan lang po natin itong si BSC on its monthly time frame. So ginawa rin po nating mas concise yung ating Fibonacci levels dito kay Basic Energy Corporation. Kinuha po natin yung low netong month ng January, pa rin na rin yung nagiging high natin currently dito sa ating March na candlestick. So meron din po tayong binubuo na Darvas box sa kanya. After po yan ng ating uptrend channel kasi nagkaroon po tayo na breakout dito ng month of January. So nakikita rin po natin na nagdi-diminish yung ating volume for this month. So mas nawawala pa yung kanyang stability, meaning to say there's a big chance na ma-maintain natin itong ating Darvas box. Pero matinding bearish candlestick din yung nakikita natin dito on its monthly time frame. That's why kung makikita natin kung magpo-form siya ng panibagong lower high, ito po yung possible na maging lower high niya dito banda sa 0.86. So, ang possible na mangyari po niyan, magawa niya yan for the month of April or kundi naman kaya the month of May. So, balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So, kagaya rin po ito nila dito CME, pati na rin nila Apollo Global na yung ating stochastic indicator, ma-observe po natin siya na nasa lower part ng kanyang chart. Actually, simula pa dito nung March 4, 2021, nandito lang tayo level 36 below. So, more on the oversold area part or yung pag-trade natin below the level 50 dito sa ating chart. So, more on weakness yung nakikita natin. And dito naman sa kanyang MACD, nag-a-average pa rin po tayo dito sa kanyang selling pressure. So, ito naman po yung pagkakaiba ni BSC kala dito sa ME and Apollo Global na nababawasan yung kanyang selling pressure. Dito naman kay BSC is nag-average po tayo. Pero ang maganda sa ginagawa niya is hindi na siya nag-breakdown pa further. So nakikita natin, there's a big chance naman na ma-maintain itong ating Darvas box. Pero yun nga, ang nagsusupport sa atin dito is si moving average 100 and nandito tayo sa lower part ng ating Darvas box. So if we are trying to accumulate shares dito kay Basic Energy Corporation, pwede nating sundan itong ating Darvas box. So dito po yan, ang magandang area po dyan is dito banda sa 0.70 area. While we are seeing na meron tayo ditong strong resistance or possible na maging lower high dito banda sa 0.86. So kung makukuha naman natin itong si BSC dito banda sa 0.70 hanggang dito sa 0.86 is maganda-gandang gain naman po yan, mga nasa 22%. Or depende pa rin po sa inyong action plan or depende pa rin kung saang area kayo mag-start
accumulate ng share sa kanya. But what we are trying to say is that magandang sundan po itong si Darvas Box dahil nakita naman natin na on its monthly time frame, bumababa na yung ating volume. Pati na rin dito sa ating daily time frame, bumababa na rin yung volume niya. So, more on stability naman na yung nakikita natin dito kay BSC. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. TBGI, close today at 0.4850. Meron po tayong pagbaba na 3.19% sa kanya from our previous closing price. Around 0.4690 or 0.47. Number of trades po natin, 355. And dito po sa ating chart, meron tayong resistance around 0.4720 and support around 0.4550. Ngayon, ni-re-evaluate po natin itong si TBGI. Sa kanya pong monthly time frame, meron po tayong makikitang downtrend in the long term. So, nag-start pa po siya since 2018 and makita po natin na hindi po natin kinakayang i-breakout yung ating mga previous high. So, nagkaroon po tayo dito ng high hanggang October 2018. Then, nagkaroon po tayo ng pag-breakdown sa kanya noong November 2018 hanggang January 2021. So, ngayon na lang po ulit tayo nagkaroon ng high sa kanya or pag-breakout. And then, makita natin for the month of March is nagkakaroon na po ulit tayo ng bearish candlestick at bumababa na po tayo dito further towards po dito sa ating lower part. So, kumbaga parang na-meet na natin yung high natin for the meantime dito po sa ating downtrend channel na nakikita sa kanya. So, gumawa rin po tayo ng ating Fibonacci. Sinukat lang po natin itong month of March from this low up until this high. So, nakikita natin na bearish candlestick currently ginagawa ng market dito kay TBGI. So, chances niyan by next month is bumaba pa tayo further dito in between 0.43 and 0.45 in the monthly time frame kasi bumubuo na nga po tayo ng ating lower high. Plus, meron nga po tayong long-term na downtrend channel na nakikita dito kay TBGI. Pero ang maganda naman is nababawasan yung kanyang volume in the monthly time frame. So, nababawasan yung ating volatility. Kaya lang yung speculation natin dito is pwede pa rin siyang bumaba further dito sa 0.43 for next month. So, go back lang po tayo dito sa ating daily time frame. Currently, nag-i-stable din po or nagkakakita po tayo ng stability sa kanyang volume kasi lumilit na po yung ating volume dito sa atin kay TBGI. Kaya lang, at dito sa ating stochastic indicator, makikita natin from our high, bumubuo ulit tayo ng ating low dito. So, kumbaga parang less than 50 na naman po tayo dito sa ating chart. So, kung nakita niyo po yung review natin kanina kala PHA, pati na rin kay BSC, for the longest time, nandito sila sa may bandang oversold area. Ito naman si TBGI, pababa pa lang po dito sa ating oversold area. And kung titingnan naman natin yung kanyang selling pressure using itong si MACD, nag-a-average siya dito banda from March 9 hanggang kahapon dito banda sa may level 67 and then ngayon is mas nadagdagan pa. And makita natin yung chart natin, hindi pa siya nag-breakdown dito sa ating zero level dito sa ating chart. Kasi kung makita natin yung ibang stocks na nireview natin, naka-breakdown na po sila. Kumbaga parang nasa mababang level na yung graph nila. Ito naman si TBGI is it looks like pababa pa lang po or pa-breakdown pa lang dito sa ating zero level and nadadagdagan pa nga po yung kanyang selling pressure. So, in the short term, if we are trying to accumulate shares dito kay TBGI, might as well look forward po tayo dito banda sa may 0.39. Kasi sa ating monthly time frame, bumubuo na tayo ng mga lower high. Pati na rin po dito sa ating daily time frame, lower high din po yung ating nakikita. So, meron naman tayong ditong support around 0.43. Pero ang nakikita nating strong support niya is dito banda sa 0.39 area. So, nabanggit nga natin na possible pa na magkaroon tayo ng low dito sa 0.43 for the next month kung titingnan po natin siya sa ating monthly time frame. So, medyo pababa po yung speculation natin dito kay TBGI. So, we have to be careful and be cautious lang. Kuha lang po tayo ng mas mababang presyo and which is dito near the moving average 100 or dito sa may 0.40 area. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for TBGI.
Nickel Asia closed today at 5.25. Meron po tayong pagbaba na 3.31% from its previous closing price. Around 5.43 number of trades po natin. 885. And dito po sa ating chart, meron tayong resistance around 5.30 area and support around 5.19 area. So meron po tayong minomonitor na ating Darvas box dito, and currently nagtatrade po tayo dito sa may bandang midline ng ating Darvas box. And ito nga po, meron po tayong dividend na inaasahan sa kanya na merong ex-date po this coming Monday, March 22, 2021. So currently, ang nagiging support po natin dito is itong si moving average 100. So let's see kung ano bang possible na maging play nito ni Nickel Asia on coming Monday after po ng ex-date niya sa kanyang dividend. So dito po sa ating stochastics, may kita natin na it looks like nag-form na tayo ng panibagong lower high natin dito sa level 42, and we are heading towards dito po ulit sa ating oversold area kasi for the longest time since March 1, 2021, nandito lang po tayo sa ating lower part, and ito nga po, gumawa tayo ng high ng March 11, level 34, and then kahapon dito level 43, and then ngayon po is heading towards na naman tayo dito sa ating oversold area. So dito naman sa ating selling pressure, nakita natin na nabawasan yung selling pressure niya from March 10, 2021. Kaya lang kasi yung ex-date natin is mangyayari na on Monday. So most likely, baka madagdagan pa po itong ating selling pressure kasi nag-average na siya ngayon from yesterday up until today. Nag-average yung ating MACD, and yun nga po yung isa sa mga catalyst natin kung ba't nababawasan yung ating selling pressure is yung si dividend natin. So more likely baka medyo madagdagan tayo ng konti dito sa ating selling pressure on Monday kasi malakas pa rin naman yan. Malaki pa rin yung ating space between the blue line and the red line, plus yung traders natin is kukonti lang. And kung i-evaluate pa natin further itong si Nickel Asia, and if we are going to become more strict dito po sa kanyang mga ginagawa na candlesticks on its monthly time frame, may kita natin na nagpo-form tayo ng ating downtrend channel. And ito pong downtrend channel na nakita natin started pa noong 2014 or 2015, December 2014 and December 2015. So nakita natin, that's the last time na napunta po tayo dito banda sa may 8.50 area. And for the longest time, hindi pa po tayo ulit nakakabalik. So puro lower highs yung ginagawa natin. Nagkaroon tayo ng breakdown no August 2015. So dito tayo sa may lower end ng ating downtrend channel nagtitrade. And then nagkaroon lang po tayo ng pag-breakout noong October 2020, and for the past 4 months, ito po yung mini-maintain natin na high dito sa banda sa 5.50. So never na po ulit tayo nakabalik doon sa 8.50 area natin. And currently, yun nga po, may nakikita tayong Darvas box inside doon po sa napakalaking downtrend channel natin na pwede rin naman natin maging guide. So meron po tayo ditong strong bearish candlestick for the month of March 2021. So if we are going to speculate it further, pwede po tayong bumuo ng panibagong lower high next month. And kapag bubuo po tayo ng panibagong lower high next month, pwede pong maging 5.50 or pwedeng maging 5.30 lang yung ating lower high. Kasi nga, mababawasan na po tayo ng catalyst dito kay Nickel Asia on Monday. Possible po na bumaba pa yung ating price dahil wala na po siyang dividend na inaasahan. So baka mag-go below pa tayo sa 5.19. So pagka nangyari po nag-go below pa tayo ng 5.19 on Monday, baka pag-cambio po niya on April, ang pinaka maging mataas niya na lang is dito sa 5.30 or 5.40 area. So we have to be careful kasi nga dito sa ating Darvas box is nasa midline tayo. Pero kung yung average natin is nasa 5.19 below naman, or better yet 5 peso below, medyo safe pa tayo kasi nasa bandang 3/4 na po siya or nasa ilalim siya ng ating midline dito sa ating Darvas box. So what we are trying to say, syempre kapag mas malapit ka sa taas ng ating Darvas box, mas high risk yung ating position, pero kung mas malapit ka naman po sa ilalim ng ating Darvas box is mas maganda po yung ating position. So check niyo po maigi
yung magiging options natin for Nickel Asia. Abacor close today at 1.07. Meron po tayong pagbaba ng 0.93% from its previous closing price around 1.08. Number of trades po natin 1,190. And dito po sa ating chart, meron tayo ditong resistance around 1.12 and support around 1.7 or 1.07. Balikan lang po natin itong si Abacor on its monthly time frame. And actually, yung ginawa po natin dito sa ating Fibonacci is finit po natin siya dito sa ating March na candlestick. So, meron tayo ditong low and meron tayo ditong high. Diyan po natin finit yung ating Fibonacci level. So, currently, meron po tayong nakikitang uptrend channel na ginagawa ni market in the long term. So, nagsimula po siya no July 2018. However, kung magiging mas meticulous po tayo dito kay Abacor and kung i-check po natin further yung kanyang history, makita po natin na meron tayo actually parang long term, very much long term na parang sideways na tinatakbo dito kay Abacor. So kung babalik po tayo dito banda sa ating chart, I think in the early 2000, so January 2000, makita po natin yung pag-breakdown niya noong December 1999 dito banda sa level na to na 1.35 and hindi na po tayo actually nakaangat pa dyan sa 1.35 level na yun. So mas maganda siguro kung i-highlight natin siya from January 2000. Tuloy-tuloy po yung ating pagsa-sideways dito at hindi na po tayo nakapag-breakover pa dito sa ating 1.35 area. So, balikan lang po natin siya hanggang current. So, aside po sa ating uptrend channel na nakikita sa kanya in the long term, meron pa po siyang mas long term na itinatakbo, which is ito nga pong pagiging sideways niya since January 2000. So, makikita po natin, intra-month na reach or na breakout po natin itong 1.35 area pero napakalakas pa rin po ng ating selling pressure dito banda sa 1.35 area. So, since mas long term po yung nakikita nating sideways dito from the year 2000, mas maganda ito po yung bigyan natin ng priority. So, kung sinusundan niyo po itong si Abacor, unfortunately, hindi natin siya nakikita na lalampas pa ng 1.35 and currently, nandito tayo banda sa ating upper part portion ng ating parang long-term na Darvas box or pagiging sideways dito kay Abacor. So, nandito tayo currently sa 1.07. Pangalawang buwan na po natin dito sa na merong bearish candlestick. And kung titingnan din natin yung uptrend channel sa loob ng Darvas box na create po natin, it looks like na-reach na rin po natin yung high natin dito banda sa 1.25 or yun nga po, 1.35 area. So, heading towards po tayo dito sa ating midline ng ating uptrend channel inside the long-term na Darvas box po natin. So, medyo complicated siya. Kung titingnan natin siya dito sa ating daily time frame, we just need to be cautious as of the moment kasi medyo nasa mataas na level tayo kay Abacor and mga lower highs nga po yung ating kine-create currently. So, if we are trying to accumulate shares dito kay Abacor, na-identify po natin na medyo nasa upper part portion po tayo ng ating Darvas box, pati na rin po ng ating uptrend channel. So, medyo high risk po yan. So, might as well tingin po tayo dito banda sa ating moving average 100. For the short term, ito po yung pinaka-strong na support natin as of the moment dito banda sa 0.89 and makita nga po natin even in the daily time frame bumubuo tayo ng lower high dito sa ating chart kay Abacor. And if we're going to check our stochastic indicator, kitang-kita rin po yung paggawa ng ating market ng kanyang mga lower high. So more on weakness yung nakikita natin kay Abacor. And meron pa rin tayong selling pressure pero nababawasan naman siya bit by bit. Pero yun nga lang, we have to be careful. More on trading po yung pwede natin gawin sa kanya ngayon dahil nasa upper part po tayo ng ating Darvas box or ng ating uptrend channel. So hindi po siya pwedeng pang investing mode. Kung investing mode po yung gusto natin, dito po tayo medyo pwedeng tumingin dito banda sa 0.75. Kung ito yung ating average, walang problema.
Then nakita natin na pwede pa siyang bumaba siya further dito, and yung pinaka-strong support natin for investing is dito banda sa 0.75. Pero if ang play natin is for trading, pwede tayong sumabay naman dito. Yun lang, we have to be careful dito sa banda sa 1.12 or 1.07. And dito nga po tayo merong strong support dito banda sa may 0.89. So check nyo po maigi ang magiging options natin for Abacor. COSCO Capital closed at 5.23. Meron po tayong pagbaba na 0.38% from our previous closing price around 5.25. Number of trades po natin 401. And dito sa ating chart, meron po tayong resistance around 5.25 and support around 5.10. Balikan lang po natin yung review natin dito kay COSCO Capital in the monthly time frame. So meron po tayong long-term na downtrend channel na na-observe dito kay COSCO Capital. So yung kinuha po nating data is from April 2014 and panay mga lower highs na po yung in-create natin. And currently, meron po tayong binubuong Darvas box inside that downtrend channel. Kasi meron tayong nakita ditong pag-breakout niya noong October 2020, and it looks like ngayon baka magkaroon po tayo ng breakdown dito sa ating Darvas box na meron tayo. So nakita natin meron tayong matinding bearish candlestick dito kay COSCO for the month of March, and na-breakdown na niya nga po itong 5.25. So chances are on April bumuo na naman tayo ng panibagong lower high natin. So nakikita natin panibagong lower high na possible na i-create ng market is dito banda sa 5.36. So ito yung medyo magandang maging target price natin. Kung hindi man 5.36 exactly, mga nasa 5.30 yan. So kung sakali, pwede tayong mag-accumulate ng shares dito sa 5.10. And then aside from targeting 5.25, pwede naman tayong crossover pa sa may bandang 5.30 area, pero we have to be cautious kasi nga po aside from the downtrend channel dito sa Darvas box natin is baka magkaroon tayo ng breakdown pa dito sa kanya kasi dahil baka bumuo lang tayo ng lower highs kasi currently puro lower highs na po yung kine-create natin dito sa ating monthly time frame. So we just have to be cautious, and kapag nangyari po yun, mapupunta tayo dito sa ating lower part ng ating long-term downtrend channel dito kay COSCO. So balik lang po tayo sa ating daily time frame and check po natin yung ating mga indicators. So for the longest time, nandito rin po tayo sa ating oversold area or mababang area ni stochastics since March 8, 2021. And check naman po natin yung ating selling pressure. Nag-average lang po tayo. So hindi siya nababawasan, din naman siya na nadadagdagan. So highlight lang po natin yan. And kung titingnan po natin yung chart, medyo maganda naman dahil nga nasa lower part tayo ng ating Darvas box. Pero bounce play lang po yung pwede natin or yung nakikita natin pwedeng gawin dito kay COSCO. So pwede tayong mag-accumulate ng shares dito sa 5.10. And then pwede tayong mag-sell ng portion upon reaching 5.25. Then maximum dito sa bandang 5.36. So check nyo po maigi magiging options natin for COSCO Capital. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito or kung nakatulong po ito sa inyo, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And sa inyo po na merong ibang information or merong ibang thinking, please comment lang po dito sa ating comment section para po ma-share din po natin sa iba. At kung meron po kayong stocks na gusto niyo pong ipa-review, comment nyo lang din po yan para po may review po natin sa susunod na ating video. And don't forget to subscribe into this channel to become updated every day. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.